Han, sabi pala ng boss ko, umanap daw ako ng makakasama ko sa trabaho, babae. Parang assistant, parang secretary ganun, kasama ko sa field. O di maghanap ka, basta wag kang kukuha ng maganda, sexy, at mata. Bakit naman? Basta ang kunin mo yung may edad na. Yung hindi sexy at hindi maganda. Yung maitim, pandak at rusyag na. Yun ang hanapin mo. Okay. Gets ko na. O sige, pumasok ka na bukas. Kuya, totoo ba pag gwapo, nag-i-English? Yes. Yan, alam ko na. Nag-i-English din pala ang mga pangit. Bay, tinan mo yung asawa niya, oh. Kinikiss niya bago pumunta sa work. Ba't di mo gawin yun? Paano ko naman gagawin yun? Hindi ko nga kilala yan. Dok, natuklaw po ako ng ahas. Ay, Lolo. Wala tayong anti-venom ngayon. Kailangan natin manumanong sipsipin yan. San ba banda? Sa junjun ko po, Dok. Na, bakit malungkot ka? Disyembre na. Ma, sabi kasi nila, ma, pag Desembre na daw, tao ka daw, pag may pera ka. Wala naman akong pera, ma. Ano ako, ma? Baka unggoy ka. Ikaw, ma, may pera ka. Wala. Agay! Brilya ka. Be, Oh, bakit be? pairamin mo nga muna ako, be, ng 20K. Kinapos lang ako. Pagawa kasi ako ng bahay ko. Nako, sorry be. Kapos din ako ngayon eh. Kasi yung 13-month pay ko at saka yung bonus, nakalanan para sa savings ko. Hindi pwedeng galawin yun. Grabe, ang damot mo naman. Tandaan mo, be, hindi mo madadala sa langit ang pera mo. Eh bakit be? Yung bang bahay na pinapagawa mo, madadala mo rin sa impyerno pagka namatay ka, di ba? Hindi rin. Be, Ah. tingin mo, bakit kaya mga babae kailangan magpag? Sa batas yun eh. Batas? Oo. Sa RA 6969. Nagsisinan? Na lahat ng imbornal. Love, Oh, bakit lang? what if ibalik tayo sa pagiging binata at dalaga? Tapos, manliligaw uli ako sa'yo. Sasagutin mo ba ako? Uy, di na, uy. Ayoko na. Ha? Bakit naman? Di ba mahal mo naman ako? Ay, ayoko na. Kung alam ko lang no, nakasing laki lang mga ukrayang dun mo. Ay, nung ka, napapatulan kita. So, anong sabi sa'yo ng psychiatrist? Sabi niya, na 3 taong may galit sa akin, gawan ko daw ng sulat, at pagkatapos sunugin. So, ginawa mo? Opo, sinunog ko na. Pero nung gagawin ko dito sa sulat, Mal, bumukod na tayo ng bahay. Bakit naman bubukod? Kayang umungol kapag nagbebembangan, naririnig nila mama.